What's the logic, mga kababayan, na hindi man siya makapagsalita, tapos a-appear pa sa preliminary hearing, even through Zoom? What's the point? Kakaway-kaway lang? Ah... Uh, uh, Hello po mga kababayan, kumusta po kayo? Pag-usapan natin ito pong uh, statement na pinalabas ng kampo ni Bongbong Marcos kasi ayaw tantana na mga dilawang salot, pinklawan, si Bongbong Marcos sa kanyang uh, absence doon sa Comelec hearing. Remember, <clears throat> ginawa yung preliminary hearing sa disqualification case Ata uh, si Bongbong Marcos, mga kababayan, di makapag-appear personally eh, kasi nagkasakit po. Ayon, nanggagalaiti yung mga uh, dilawan. Bakit kayo galit na galit? Abnormal ba kayo mag-isip? Abnormal nga pala kayo. O, di ba? Sabi ninyo, 'yung di pag-appear ni Bongbong Marcos, the absence of Bongbong Marcos sa uh, preliminary hearing will not work on his favor. O di maganda. <laughs> di ba maganda 'yon para sa inyo? So if it will not work in his favor, ang ibig sabihin nun, pabor sa inyo 'yon. Pabor na sa inyo, galit pa kayo? Uh, <laughs> ngayon, ayon ninyong tantanan, propaganda kayo ng propaganda sa mainstream media at social media. Hindi kayo mga luko-luko Santambak talaga kayo mga abnormal. <laughs> so ngayon, mga kababayan, ito ngayon yung balita. Ah, uh, po ng kanyang abogado. Basahin nga natin. <clears throat> Lawyer clarifies reason for Bongbong Marcos' absence at COMELEC hearing. Presidential aspirant uh, Bongbong Marcos was only told to isolate himself in the morning of the preliminary conference of the Commission on Election First Division on the disqualification cases filed against him. According to a statement issued on Sunday, kahapon, by his spokesperson, lawyer Victor Rodriguez, e, ora din yung advice. Paano yon? On the morning of January 7, Marcos was obliged to go on isolation because his condition worsened. Uh, anong problema ninyo Gusto niyo akapin ninyo si Bongbong Marcos, baka positive yun. <laughs> Gusto ninyo mag-attend? din kayo. <laughs> diba? At dumikit kayo, akapin ninyo. Yan yung mga tao ito. It was at this time that Comelec wanted him to appear even through a video conference, sabi po ni Rodriguez a judgment call was made to let him continue with his needed rest. Gusto ninyo kasi mag-appear kahit sa video si Bongbong Marcos kahit may sakit para i-ridicule ninyo? Sasabihin ninyo, oh, malala na niya, mamamatay na niya siguro. <laughs> Alam namin yung intention ninyo. Di ba ganun din yung gusto ninyong mangyari sa ating Pangulo? Oh, uh, gustong gusto ninyo na yung Pangulo mamatay na? Ah, di ba? Yung mga tao gito. Ako, kahit ayaw ko na sa ating Pangulo, ayaw ko naman yung Pangulo mamatay. Di ba? Gusto ko sa kanya, umalis na lang after na mag, mag end ang kanyang term sa June 30. Di ba? Pero kung halimbawa, hindi niya titigilan yung pamimirwisyo sa atin, itulak na natin. Pero ayoko naman mamatay. Hindi ganon pero kayo iba. <laughs> iba kayo mga nilalang, di ba? <clears throat> uh, a judgment call was made to let him continue with his needed rest sabi dito ni Attorney Rodriguez since he was in bed after taking his medicines. Siguro, hilong-hilo na yung yung tao. Di ba? Kung saan, kahit yung pag-appear niya sa uh, ang tawag doon, gagamit ka di ba ng it is another pressure on, on him. So, kakaya sa mga mamamayang Pilipinong ganun yun. Tingnan mo niya, Oh. Grogin na si... Mayatang, 'Yon ang gusto ninyong makita. <laughs> According to Rodriguez, Marcos was already feeling unwell on January 6, but he opted to proceed with the scheduled interview. Uh, after the interview, his physician arrived and determined that he had a fever and throat, throat swelling. Paano ninyo papagsalitain yung... Diba? Ako nga, napaos nang mapaos ako, mga kababayan, nang ginawa ko, hindi ako nagprograma ng live. Di ba? Kasi, pero wala man akong swelling. <laughs> Napaos lang yung boses ko. Siya may swelling. So, possibly, anong tawag doon? Parang yung, kalimutan ko na, yung biglang sumasakit yung lalamunan, Because of, uh, you know, e mamaya baka, marikol ko. Uh, Mid-afternoon, however, he went on with another radio interview. We believe it was that afternoon interview which exar exacerbated his condition. Kaya hindi, uh, naka-schedule na eh. Lalong lumala. O. Uh, Mar Marcos failed to attend Comelec's preliminary conference of the disqualification cases filed against him. The Respondents' Council has presented an electronic copy of Marcos' medical certificate stating that he had been suffering from a fever and congested throat. Tapos gusto pa ninyong pilitin? Uh, di ba? And what's the, ano? You know, what's the logic mga kababayan na hindi man siya makapagsalita tapos a-appear pa sa preliminary hearing even through Zoom. Oh, what's the point? Di ba? Kakaway-kaway lang? Oh, uh, uh. <laughs> Di ba? The medical certificate stated that Marcos had uh, a temperature of 37.8 uh, degrees Celsius and that his throat was hyperemic hyperemic and swelling it also said that he had direct contact with two individuals so later tested positive for bidco ano ba iyon ang protocol niyo na pag uh, may sakit Tigilan na kasi ninyo itong ano, pandemonium. Di ba? Uh, kasi ito yung ano, because of this, yung e, ganun daming disruption sa ating mga activities because of the protocols. Now, Bongbong Marcos is just following the protocol to isolate. Galit kayo, Di ba dapat gano'n ng immediate uh, action? Isolate? Pagkatapos, rest? <laughs> Yan lang yung mga tao. Hindi kayo maubusan ng uh, reklamo. <laughs> sabi nga natin, mga kababayan, kanina, dapat matuwa kayo kasi sabi ninyo mismo sa inyong paniwala, it will not work in his favor. <laughs> uh, kaya lang, sabi ng uh, yung latest statement ng isang uh, batikang abogado, wala niya. Ito ang yung disqualification will likely <laughs> fail at pupulutin sa no? sa basurahan. <laughs> kaya yan, ang ginagawa ninyo, to intensify the propaganda and lies against Bongbong Marcos. Uh, by the way, mga kababayan, yung grupo ng think tank, tawag ko doon sa think tank na, na yon, septic tank, na pag uh, nanalo, si, ang, uh, ang pagkapanalo daw ni Bongbong Marcos is, uh, you know, not market friendly. Pero si Lomi, mga kapabayan, market-friendly daw. O ito yung patunay na sinungaling kayo. Ah. Kayong mga pinklawan, kayo mga dilawan ang hindi market-friendly, ito ang patunay. Basahin ko sa inyo. Grupo ito ng mga pinklawan, let Lenny lead. Hashtag, let Lenny lead. Hashtag, Lenny dapat. <laughs> Hashtag, laban Lenny. Ah, sabi dito Boycott ka Nying's Cafe Outlets Nangampan niya na naman po pala na Boycott Kasi Si Kato Hindi kanila Ano <laughs> diba? Ah Last time Yung dito sa amin Si yun yun, Yung artista uh, Yung interview ko Yon. May ari din yon mga kababayan ng uh, tawag dito, rest, uh, restaurant. Yung pari, yun mismo yung nanawagan na i-boycott. You see, mga ito rin mga kababayan, uh, tingnan ninyo, si Katon ang target nila. Uh, boycott Katon Cafe Outlets Pasay, Visayas, Avenue, Quezon City, SM Mega Mall, BF Resort, Village, Las Piñas in Tagaytay. Ah. Tapos Boycott all Catonings Cafe. Sabi po ng oh yeah. <laughs> <laughs> Ko, si Aya Medel pala, nakalimutan ko si Aya. Uh, si Aya, inaway ng isang damaso rito sa amin. Pagkatapos uh, nanawagan, mga kababayan na uh, i-boycott yung uh, kanyang restaurant, you see? O sino ngayon ang market-friendly at hindi market-friendly? Yung kampo ba? mga supporters ba o mismong si ano si Bongbong Marcos may gawain ganon wala the supporters of uh, Bongbong Marcos walang ganon pong pag-uugali pero kayo tapos sasabihin nitong septic tank group na septic tank ngayon ang pagpanalo Uh, ni Bongbong Marcos is not market friendly. Kayong mga pinglawan ng hindi market friendly. Pag hindi ninyo kalyado, gusto na ninyong mamatay. Gusto ninyong gutumin. Ganon katindi kasama ng ugali ninyo. Di ba? Ganon kayo? <laughs> Uh, anyway, mga kababayan, liyan lang po ang short video natin. Maraming maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsubaybay sa ating uh, Dante Talks. Please subscribe Dante Talks, mga kababayan, para lagi kayong updated sa mga kaganapan dito sa ating bansa. Ako po si Dante Maravillas. Bye-bye for now. God bless.